mas natutuwa ang Diyos doon sa masunurin kaysa sa hindi, tama. So, kaya kung gusto mo matuwa sa iyo ang Diyos, ay eh maging masunurin ka. Pero kung yung pagmamahal ng Diyos, wala yung kinalaman sa pagiging masunurin mo o hindi, kahit di ka masunurin, mahal ka ng Diyos. Kaya nga nagsacrifice si Jesus para matubos ka. Pero sana maging masunurin ka para matuwa siya sa iyo. <laughs> Na po na. dito dito nag-plate na si Peter, 'di ba? Yung uh, yung tukol kay Cornelius, yung pagdating ni Cornelius, tukol sa vision ganyan. Eto, magte-teach na siya nito. Ito na po ah, okay? verse 33, kaya pinatawag agad kita at mabuti naman na nandito ka na ngayon, naggather kaming lahat sa harap ng Jos para pakinggan lahat ng pinapasabi sayo ng Panginoon si Pinyo Roman to tapos maikinig siya kay Peter si Peter na punto sa house nila tapos hindi lang siya maikinig mag-isa hindi niya ano hindi sandali ako muna papakinggan mo i-filter ifi i-filter ko muna kung pasado yan bago ko iparinig sa iba ibang klase rin yung fake to. hindi kay gusto na naman marinig lahat tawagin na lahat ng tatawagin kailangan pakinggan na natin yan nagsalita si Peter ngayon ko na realize na totoong pantay-pantay ang tingin ng Diyos sa lahat ay eh, doon pa lang tapos na eh. ang ganda oh. Sabi ni Peter, ito matindi, no? nagpunta siya doon para magturo. Tapos sabi niya, ngayon ko na-realize. Ibig sabihin, bago pa man siya nagturo, may natutunan na siya. Antindi. <laughs> may bago siyang natutunan. Na-realize. okay. yeah. Isipin niyo to, di ba? Nagpunta po si G Sa si, si Peter doon para magturo, pero ang unang salvo niya ay yung natutunan niya. Bago pa siyang turo, natutunan niya na pantay-pantay ang tingin ng Diyos sa lahat. Palakpakan natin si Lord. Kasi akala ng iba, yung salvation na inopen sa mga Gentiles, eh, reactionary measure lang yan ni Lord na doon lang yan nangyari, nagumpis na mangyari sa New Testament. Hindi po, Old Testament pa lang yan na plano, okay? Kaya pantay-pantay ang tingin ng Diyos sa lahat. So, kaya ang hirap talaga ng sasabihin mo na, hindi, ano, bago ka pa pinanganak, sinintensyahan ka na ng Diyos kung saan ka mabumunta kahit anong gawin mo. Parang ang labo naman Eh, pantay-pantay nga ang tingin ng Diyos sa lahat. Eh. So, kung mahal niya isa, mahal niya ang lahat. Kaya alang yung mga o oh, ang puro kabulas kabulas tugan ang laman ng puso okay so nagsalita uh, si Peter ngayon ko na realize na totoong pantay-pantay ang tingin ng Diyos sa lahat verse ano yan, ha? 34 mark that in your bibles okay 1034 natutuwa siya sa lahat ng may takot sa kanya at gumagawa ng tama kahit ano pa ang lahi nila. Ay, Ay grabe naman ibig sabihin lahat ng tao ay ano ay uh, mahal niya okay so ngayon kung merong mahilig talagang sumunod sa kanya eh yun ang matindi natutuwa siya ito natutuwa siya sa lahat ng may takot sa kanya at gumagawa ng tama kahit ano pa ang lahi nila o yung tanong may favoritism ba si Lord does God play favorites alam niyo sa tingin ko yung tanong na yan eh yan yung that's the other half noon sa tanong na may karapatan na nagseselos ba talaga ang Diyos at may karapatan ba siya magselos? Paano po yung salvation ng mga Gentiles sa Old time, sa Old Testament times? Meron po kasi yung tinatawag na ano, yung batas na sinulat ng Diyos sa puso ng tao. Yan po Meron tayong ano, halimbawa si ano ba, Gentiles pre ano po, pre pre-Jewish po, pre-law, no? Lahat ano, yung si Abraham po, alam ba si ano, si uh, yung essence po ng Jesus priesthood in the order of Melchizedek, Melchizedek was a Gentile. Bakit? Wala pa mga Hebrews nun eh. Ulitin ko, wala pa, pa mga Hebrews nun eh. So, ibig sabihin, yung priesthood ni Jesus, kasi kung priesthood siya in the order of Aaron, magsiserve lang siya, magmimediate lang siya, he would just ano uh, minister on behalf of the Hebrews. Kaya lang, hindi po siya Hebrew high priest. Hindi siya high priest in the order of Mil of, of Aaron. High priest siya in the order of Melchizedek. Yes, kasi, Panahon pa lang ni Abraham, nakaplano na na ang salvation para sa lahat. Hindi lang para sa mga Hudyo, kundi para sa mga Gentiles. Yung yung na <coughs> Ang Diyos po ay hindi nagtatangin ng tao. God is no respecter of person. Ibig sabihin kahit anong background mo, pipiliin ka ng Diyos, mamalin ka ng Diyos. Pero pag sumusunod ka, syempre magkaiba naman yung bagay na natutuwa ang Diyos sa sumusunod at hindi sa natutuwa sa hindi sumusunod. Ganun po yun. Parang halimbawa may mga anak ka, pantay-pantay naman, mahal mo naman yan lahat. Tapos yung isa, ang dali utusan, ang bait-bait. Yung isa, pasaway, di ba? So, yung tatandaan ko, nang bata pa ako, ganun eh. Uh, ano, yung ate ko eh napakabait. So tuwing Christmas pag nagsabit kami ng mga medyas sa bintana, nagtataka ako bakit laging mas maraming candy yung kay ate tas meron pang dalawang piso. Bakit sa akin si Kweta bus lang nakalagay ko. So, ay, mga ganun. So, pero parehas kami, nanginuwala akong parehas kaming mahal ng magulang ko. Mas natutuwa lang sila sa ate ko. <laughs> Ayun, okay, so tuloy natin Ito, Natutuwa siya sa lahat ng may takot o natutuwa siya. So, ibig sabihin yung mga walang takot sa kanya, hindi siya natutuwa. Okay? Pero pantay-pantay ang -pantay, tingin niya doon. Pareho niyang mahal. Eh, isa nga lang ng utos na binigay niya. Eh, no? Kaya lang yung isa susunod, yung isa hindi. Yan. Basahin natin, diretso. Alam ninyo, yung mensahe niya sa taga, alam nyo yung mensahe niya sa taga Israel na nagpo-proclaim ng magandang balita, ng kapayapaan na galing kay Jesus Christ ang Panginoon ng lahat. Hindi po siya pa ng Panginoon ng mga Hudyo, Panginoon siya ng lahat. Again, he is our high priest in the order of Melchizedek, that is pre-Jewish. Okay? So, bago pa yung mga Hudyo. So, tapos... Uh, ang Panginoon ng lahat, verse 37, alam nyo yung nangyari sa buong Israel simula pa... Simula sa Galilee, after i-preach ni John, si John the Baptist po ito, ni John yung tungkol sa pagbabaptize. Alam nyo yung tungkol kay Jesus na taga Nazareth. Pinili siya ng Diyos, binigay sa kanya ang Holy Spirit at binigyan siya ng kapangyarihan. Pumunta siya sa iba't ibang lugar at gumawa ng mabuti at pinagaling niya lahat ng pinapahirapan ng devil. Nagawa ni Jesus ang mga to kasi kasama niya ang Diyos. Okay, pakinggan niyo po ito mabuti ha. Ah. So, dinidistik, kita n'yo inaano niya, uh, dito, uh, din dinalagyan niya talaga ng distinction si Jesus tsaka ang Diyos. Okay? Para makita mo na yung namamagitan talaga between God and man, yung tao si Jesus. Ang mediator po natin yung Jesus na tao. Okay? Naintindihan nyo? Pero wala ditong, hindi, you cannot use this para ano, to, to uh, discredit Jesus' claim to deity. Kasi wala po. Ditong nakasulat, basahin ko ulit ha, basahin ko. Okay? Kasama niya ang Diyos. Witness kami sa lahat ng ginawa niya sa bayan ng Israel at sa Jerusalem. Tapos pinatay siya ng mga tao at pinako sa krus. Pero binuhay ulit siya ng Diyos ng pangatlong araw at nagpakita siya. Ang tanong dito, o sasabihin mo, eh, hey, kita mo, hindi Diyos si Jesus. Hindi, saan nakalagay dyan? Sige, hanap mo, saan nakalagay? Saan nakasulat na hindi Diyos si Jesus? Wala. Wala. Sabi dito, kasama ni Jesus ang Diyos. Kaya nga may Trinity. Okay? Kasama ni Jesus ang Diyos. Kasi nandito siya tao siya. Nandito siya bilang tao. Okay? So, sabi mo, kita mo na, kasama niya ang Diyos. Eh, hindi, hindi siya ang Diyos. Hindi ho ganun yun. <laughs> so, wala, wala na nakasulat. Ikaw, ikaw lang yung magsasabi na hindi siya Diyos. Wala nakasulat dito na hindi siya Diyos. Tapos ito matindi. Binuhay ulit niya. Yung sar binuhay siya ng Diyos. Binuhay ulit siya ng Diyos. yung e, sabi ni Jesus, uh, gibain niyo itong templo, templo, na ito, sa ikatlong araw itatayo ko. Okay? Ibig sabihin, patayin ninyo ako, ubahayin ko sarili ko. Itatayo ko. Hindi itatayo ng Diyos. Itatayo ko. Tapos dito, ang sabi, sino ang nagtayo? Sino bumuhay ulit? Ang Diyos. Kung si Jesus ang nagtayo, dun sa Giniban Temple, tapos ang Diyos ang nagbuhay sa pinatay na Jesus, ano si Jesus? O oh, yan, isipin niyo. Okay, so, so ang text po natin ngayon ay Acts chapter 10 verse 34. Tapos hanggang 43 yung babasahin natin. Okay? Tapos konting expository lang naman po ito, no? Pinatay siya ng mga tao at pinako sa krus. Yan. Pinatay siya ng mga tao at pinako sa krus. Okay, so. Pero binuhay ulit siya ng Diyos nung Pangatlong araw at nagpakita siya hindi sa lahat ng tao pero sa amin lang na pinili ng Diyos para maging witness o para maging mga witness kumain at uminom kaming kasama niya nung nabubuhay siya ulit tipin niyo to kung hindi to totoo kung hindi to totoo pinatawag ng Roman ano officer si Peter Walang una, una hindi nga siya dapat welcome doon. Wala nga siya dapat doon. Tapos Romano pa ito, pwede siya ipapatay nito at at his whim, pwede siya ipapatay. Tapos manloloko ka doon. <laughs> <laughs> kung hindi ko hindi to totoo, magkukuwento ka ng ganito napaka napaka ano, napaka outrageous nung kwento, napaka tindi nung claim. Okay? So, hindi sa lahat ng tao pero sa amin lang napinili ng Diyos para maging mga witness. Kumain at uminom kaming kasama niya nung nabubu nung nabuhay siya ulit. So, na nabuhay po si, ul ulit si Jesus, glorified body na siya, kumain, uminom. So, kung ang tanong ninyo, pag glorified body ka na sa resurrection, o kung sa heaven, o sa paradise, may pagkain ba? Iinom ba tayo? Kakain? Kakain po. Iinom. Ayan si Jesus eh. Okay, so. Tapos, at inutusan niya kaming i-preach ang magandang balita sa mga tao at sabihin na totoong inappoint siya ng Diyos na maging judge yung anak lang ang umahatol kasi lahat ng kapangyarihan ng paghatol binigay sa kanya ng ama. Ito yun, no? sa Acts, tinuturo ni Peter. At inutusan niya kaming i-preach ang magandang balita sa mga tao at sabihin na totoong inappoint siya ng Diyos na maging judge ng mga buhay at mga patay. Si Jesus po ang judge ng mga buhay at ng mga patay. Ay, meron ba taong ganyan? Di ba? Kung tao lang siya, di ba? Kung wala siyang divinity nagsalita lahat ng mga prophets. Ito yung sinasabi ni Jesus. Okay? John chapter 5, 19 to 21. Thank you, Eman. Okay, so, ito yung sinasabi ni Jesus na I came here to fulfill the law and the prophets. Okay? Nagsalita lahat ng mga prophets tungkol sa kanya. Sabi nila, lahat ng maniniwala sa kanya, mapapatawad yung mga kasalanan nila dahil sa pangalan niya. Okay, verse ano to, 43. Eh lahat ng mga prophets nagsalita tungkol sa kanya. Anong repercussions nun? Ibig sabihin 'yung mga writing sa Old Testament zeros into Jesus. Tungkol kay Jesus 'yon. Tungkol kay Jesus 'yung Hosea, tungkol kay Jesus 'yung Isaiah, tungkol kay Jesus 'yung Jeremiah, tungkol kay Jesus 'yung ano 'yung uh, 'yung uh, Habakkuk, 'yung Abadaya, yung Nehemiah, puro tungkol kay Jesus yan. Makikita nyo dyan si Jesus, naka-foreshadow si Jesus dyan. So, it's so wrong to say na hindi yung Old Testament, hindi na yan inspired word of God. Kasi ang inspired word of God lang are the parts of the scriptures that talks about Jesus. Hello, everything talks about Jesus. Hindi pwedeng si Jesus ay, ano, ay walang uh, divinity. Kasi tinan dito sa turo ni Peter nagsalita lahat ng mga prophets tungkol sa kanya. Unang hindi mo rin pwedeng i-rule out yung ano, hindi mo pwedeng i-rule out yung Old Testament na hindi na divine kasi ang sasabihin mo kasi ang divine lang yung mga parts ng Bible na nag na nagtuturo o nagte-testify tungkol kay Jesus. eh lahat yung nagte-testify tungkol kay Jesus. Eh. Even the bad stories, pa'y okay, magzizero zero in yun, kay Jesus sa paparating na misaya na ganito kasama ang tao, kailangan niya ng Savior. Ito darating yung Savior. Isipin niyo yun. Okay. Ganda. Okay. So, ito pa lang ha. Intro pa lang yan. Intro pa lang ng, ano, ng uh, teaching ni Peter. So, nakikita na dito na from the very beginning, ang plano talaga ng Diyos, iligtas lahat. Lahat. Kaya sabi, For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believe in Him would not perish but have everlasting life. Sabi ni Samuel, at yan sa pa Pastor, paano nyo i-explain ang Trinity? Okay, ang pinakamadali po, kasi yung word na Trinity kasi, ano yan eh. So, ang pinakamalinaw dyan na illustration, yung binigay ni Paul. Okay? Yung binigay ni Paul, nasa nyo? Nasa, ano, sa epistles ni Paul, yung marriage. Yung marriage. May isang marriage, okay? Tapos merong head, tapos merong body. Ang church, Isang church, merong head, merong body. Hindi po ibig sabihin isang church ay eh, isang organisasyon. Hindi ibig sabihin isang naglahat ni isang ano, yung body na follower ni Jesus. Okay? So, isang faith. Okay? Hindi isang religious organization. Okay? Faith na naniniwala sa death and resurrection ni Jesus Christ at sa godhood ni Jesus Christ. Okay? Ang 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 ulo si Jesus, ang katawan, ang church. Okay? Sa marriage ang ulo ang lalaki, ang katawan ang babae. Okay? Ilan ang tao sa tapos sino ang nagpag-isa sa marriage ang Diyos. Ang pag isahin ng tao, huwag paghiwalayin. Ang pinag-isa -pinag ng Diyos, huwag payo paghiwalayin ng tao. Si sino ang nagbabandon? Ang Diyos. Tapos sino ang ulo? Ang lalaki. Sino ang katawan? Ang babae. Ilan ang marriage? Isa. Ilan ang persons sa marriage? tatlo. Si God, si lalaki, yung babae. Yung lalaki babae lang yan, walang God, hindi, hindi po yung marriage. Okay, baka fling lang yan. <laughs> okay, si God, tapos lalaki, babae. Kasi yung lalaki, yung babae, they become one flesh. Okay, so kung one flesh sila, kailangan nila ng partner. Kasi paano ka magiging marriage kung one ka lang? So kailangan mo ng partner, sini partner si Lord. Okay? So dalawa kayo, magsasubmit kayo kay Lord. Ilan ang marriage? Isa. Ilan yung person sa marriage? Ilan ang God isa. Ama Israel, Adonai Eloheinu, Adonai khad. Uh, hero Israel, the Lord is your the Lord is one. The Lord your God is one God. And so the Lord is one. No? So ilan ang Diyos? isa. Ilan ang persons Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. Yung ano, yung Trinity. Ibig sabihin niyan, sinasabi sa iyo ng Diyos na ano, sinasabi sa atin ng Bible na hindi pa gumagawa, hindi pa ginagawa ang creation, may relationship na. May relationship na sa Godhood mismo. Ang Dios kasi it's ano, it's a community. God is a community, it's a singular plural. Okay, so, pag sinabing God, God is love. Eh. If God is love, tapos ano, uh, if God is love tapos wala siyang ka-relationship. Paano siya magmamahal sino mamahalin niya? Ano? naglalagay ang Diyos ng quality niya sa kanyang creation. Tinan nyo yung creation. Yung continuum, yung continuum time space matter. Ibig sabihin ng continuum, hindi siya pwedeng mag-exist ng, ng hindi sabay-sabay. Time space matter, sabay-sabay yun na buo. Tapos ang matindi, scientifically proven yun, na may starting point yun. So nung nag-start yun, sabay-sabay. Sabay-sabay nag-umpisa yung time, yung space tsaka yung matter. Kasi kung walang time, may space lang tsaka may matter, kailan mo ilalagay? Ngayon kung merong time, tapos merong matter, pero walang space, saan mo ilalagay? <laughs> walang space. Ngayon kung merong space at merong time pero walang matter, ano ilalagay mo. Okay, so continuum 'yun. So kailangan mag exist siya sabay-sabay, tatlo. Okay? Ganun si Lord eh. Kaya in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. And so from the get go andun na si Jesus. Pero hindi siya human form. Okay? Hindi rin Jesus ang pangalan niya. Okay? Siya yung word. Time space matter. Tapos yung time, meron din siya sariling trinity, past, present, future. Yung matter, solid, liquid, gas. Yung space, length, width, height. Tangkita mo yung pagiging trinity ng creator sa mga ginawa niya. Sobrang amazing ng no? mind-blowing yun. Tapos tapos natin, ulitin natin, mag-recap tayo sa mga natutunan natin dito sa konting verses na to from verse 34 to 43. Natutunan natin na mahal ng Diyos lahat. tamang na nasa chapter 3 verse 16 ng John. Ng John. For God so loved the world. Hindi yung for God so loved the chosen ones only. Hindi, for God so loved the world. Okay? So, tapos, nagsalta si Peter. Ngayon, na-realize ko, Totoong pantay-pantay ang tingin ng Diyos sa lahat. Hindi lang po yung tinuturuan ang natututo. Madalas sa madalas yung nagtuturo, siya po yung unang may natututunan. Nangyari po yan kay Peter. Pagdating niya doon, bago pa siya nag magturo, may natutunan na siya. Na-confirm niya na pantay-pantay ang tingin ng Diyos sa lahat. So gusto ko po sabihin sa inyo, okay, pantay po ang tingin ng Diyos sa atin. Ulitin ko, pantay po ang tingin ng Diyos. Hindi po ako mas gusto ng Diyos kaysa sa inyo. Okay, so, pantay-pantay po ang ng Diyos sa atin. Okay, so, yan. Tapos, natutuwa siya. So, kung mas natutuwa ang Diyos doon sa masunurin kaysa sa hindi, tama. So, kaya kung gusto mo matuwa sa iyo ang Diyos, eh maging masunurin ka. Pero kung yung pagmamahal ng Diyos, wala yung kinalaman sa pagiging masunurin mo o hindi, kahit di ka masunurin, mahal ka ng Diyos. Kaya nga nag-sacrifice si Jesus para matubos ka. Pero sana maging masunurin ka para matuwa siya sa iyo. Okay, so, tapos, uh, from the get-go, kasama na yun sa plano. Tapos nakatahi din yan sa lahat ng parts ng scriptures, lalo na doon sa Hebrews at sa Genesis, yung si Melchizedek at si Jesus. Okay? Tapos sa uh, yung ano, pagdating dito sa dulo, si Jesus ang culmination ng lahat, ng lahat ng writings ng prophets. So it's, it's not right to say na ang inspired word lang ay eh yung nagsasabi tong nagte-testify tungkol kay Jesus. Bakit? Kasi yung mga books ng prophets na nasa Old Testament na sinasabi natin malupit at walang grace daw, no? Hindi lang natin naintindihan yung move ni Lord doon. Eh lahat yung set up, no? So, lahat yung nagsisiro in kay Jesus. Kaya pagdating ng New Testament, sabi ni Jesus, I came here not to abolish the law, but to fulfill the law. The law means the Torah. Okay? The teachings, the instructions and the prophets, I came here to fulfill them all. Tama, sabi ni Peter, silang lahat nagsulat tungkol kay Jesus. Amen? So, yan po yan. Okay, so yan po yan. So, napakaganda ng topic natin, pantay. Pantay, pantay. Isipin ninyo. Isipin ninyo. Yung pagtingin sa inyo ng Diyos, pantay sa pagtingin niya kay Pedro. Okay, so, ngayon, kung mas natuwa lang si Lord doon kasi mas masunurin yung kaysa ikaw, edi eh, maging masunurin din tayo. Pero kung sa pagmamahal, mahal tayong lahat ng Diyos. Maraming salamat po. I'll leave you with that simple but very very solid truth na lahat po tayo. Mahal ng Diyos. Pantay-pantay. Maraming -mar maraming salamat po. Kasi just the awareness, Lord, na mahal mo kaming lahat ng pantay-pantay, hirap maintindihan nun eh. <laughs> maraming salamat po. Thank you, thank you. Thank you, mahal mo kami, Panginoon. Kahit ganito kami. Punong-puno ng kapintasan, punong-puno ng kahinaan, punong-puno ng karupuhan, Panginoon. Pero mahal mo kami. Ang patpanalangin po namin, tulungan mo po kami na matuwa ka sa amin. Na maging masunurin po kami, Panginoon, sa pagkilala sa iyo, sa pagpapasakop sa iyo. Sa pagkilala na mas mabuti ka kaysa sa amin, na mas tamang sundin yung sinabi mo kaysa sa gusto namin. Matuwa ka po sa amin, Lord God. Masarap siguro nun yung mapapasmile ka po namin. Salamat po, Lord. Thank you for loving us. From the get-go, you have loved us, Lord God. From the very beginning, Lord, you have loved us. With a love that is always abounding, Lord God, and never equaled, Lord God, and immeasurable. Maraming salamat. Lahat po na nakikinig, Panginoon, sa broadcast na ito, ang dalangin po namin, Panginoon, maranasan po nila ang pagmamahal. Yung pagmamahal na walang katulad, walang kapantay, Panginoon, hindi masusukat. Maraming salamat po. Thank you for you have loved us equally. In Jesus' name. Amen. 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 Ha, sarap grabe maraming salamat po thank you isama niyo po sa prayer para hindi magtuloy-tuloy yung ano bigat ng aking ano pakiramdam okay salamat po salamat po sobrang na appreciate po namin kayo thank you so much for uh, for uh, uh, standing with us in this ministry in whichever way you can sending in your support your prayers your messages of encouragements we truly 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 appreciate you all of you god is good god is good god is good Happy birthday, Sky. We love you so much. We love you. We love you so much. God bless you, everybody. Good night. Ito po ang Bible ninja.